What's up mga tolets? We are back again. We are back again. Sobrang tagal lang hindi nyo kami nakikita mga tol. Oo nga tol. Sobrang busy na kami. Sobrang busy kasi mga tol. May ginagawa sa bahay mga tol. Pakipakita namin mamaya pag uwi. Papunta mga pala tayo sa ano. Sayang tol, di natin napakita yung pinag-giveaway ni mama. May giveaway si mama kanina. Happy day happy. Dami pumunta sa bahay mga tol. Dami pumunta sa bahay. So napupuntahan natin sa Toledo mga tol. Bibili tayo ng ingredients para sa spag a la Simple Race. Magpapaturo tayo mga tol. Kasi abangan nyo na kami mga tol. Kambag Israel na to. We are back. We are back. At sa mga magtatanong kung bakit di kasama si mama mga tol, nasa bahay lang siya. May nasikaso mga tol. May naisikaso. May pag-giveaway pa rin siya doon. Mga diaper. At syempre mga tol, walang magbabantay sa bahay. Kaya kami lang muna mga tol ha. Relax lang muna tayo. So, Kita-kits mamaya mga tol. Kita-kits mamaya mga tol. Let's go! What's up mga tol? So nandito na tayo sa ating destination mga tol. Pero pupunta kami dito nang walang alam. Sana pwede kami pumasok mga tol. Wala kami quarantine pass. Pwede na yan tol. Pwede na yan tol? Sabi nila. Sinabi mo pa. Let's go. May pila ba doon mga tol? Sana walang tao mga tol para makapag-vlog kami sa loob. Kahit may tao ba tol? Tirahin mo na yan. Titirahin ko na yan tol. Kasi ang mga tao mga tol, di sila ang tunay na kalaban mga tol. Hindi pala yan kalaban. Ang tunay na kalaban mga tol ay ang ating pag-iisip. Galing nun ah. Ibang klase ka. Kasi iniisip na din palagi mga tol. Kasi iniisip mo palagi na ano. Na may iniisip sila masama. Tama. Ibang klase ka na mag-isip. Kaya let's go! Ibang klase. Tingnan nyo mga tol. Ang galing niya mga tol. Bisikleta na walang manubila. Unicycle tawag ka naman ito. Mga tol, samahan nyo kami dito. Okay. I-tour namin kayo sa aming storage mga tol. Ay, sige, labog di agad. I-tour namin kayo sa aming storage mga tol. Pasok kayo mga tol. What's up mga tol? Madami talaga kalaban dito mga tol. Akala ko ba tol, sarili lang ang kalaban. Akala ko sarili lang kalaban mga tol. Madami. Hindi pala kaya pag madami talaga. Hindi pala kaya pag madami. Dito tayo mga tol, dito tayo. Nakabili na kami, may isa ng ano dito mga tol. Andong, hanap tayo ng Ito yung mga sweet style. Sweet style na ano. Mga tol, tanungin natin sila. Ang ingay na music dito ah. Mga tol, Pinahan mo kamay boss. nasaan yung sweet style dito mga tol? Nandiyan ang sweet style dito. Nakita mo kanila yung mga tol. Ituro yung mga tol. Pangita na diyan taro. Sige, basta mo may sweet style. Ano sa mga sweet style day? Ana, nagay mga Italian style oh. Basig na palami style dire. Tanya lihat mga tol, may kalaban na naman. Sabang ko lang. Mao naman na katong kuan. Katong ihang pasta gid ba? Ano pa, pakapin. Te. Asa piliun na ni te. Unsa man tay brand siyang kana, unsa yung paliton gani? Hindi ko alam tol. Ito tol? Yan, tirahin mo na yan. Ilan tol? Sa kanan. Sa kanan. Isa. Tara day. Del Monte. Baka naman. Ang init dito mga tol. Katong kuan, beef or pork nga ground?
Punta tayo sa ano mga tol. Sa'yo tawag ka na? Meat section? Ha? Ha? Mga karningan. Pakita mo yung mga karne cord. Yan yung mga ka-record. Hindi na, may kasi mga na. Ground ba? Ground. Diba na ako? Man naman ko rota dito eh. Hindi tayo gatas tol. Wala pang regular karne cord. Galawang cellphone. Ganyan mga utol pag nahihiya ng mga utol. Galawang cellphone na yan. Daming kalaban, no? Utol. Natsoy mo yung gulog. Mga utol, tapos na kami. Nahatsoy si Tol Park dun. May nakakilala sa atin dun, Tol. Sabi niya, yung hirap pala mag-vlog dun mga Tol. Ang lakas ng music. Ang lakas ng music. Baka magkapiray tayo dun, Tol. Lakas ng kalaban mo na. Akala ko, ang sarili lang yung kalaban. Madami pala. Akala ko magaling ka na doon. Madami parang kalaban mga tol. Akala ko sarili lang. Galing mo pa naman magsalita kanina tol. Kalaban lang yung sarili. Akala ko mga tol, sarili lang yung kalaban. So ang hindi namin nabili mga tol yung carne corn. Hindi namin nabili yung carne corn. Carne corn beef. Kulang kami sa carne corn beef. Walang ano doon, walang beef or pork. Saan na tayo pupunta tol? Bilhan natin si mama ng Jollibee tol para may ulam na yan. Sili tayo ng ulam mga tol. Tayo na mabait tayo para mag-subscribe naman yan. Mga tol, mabait kami mga tol. Mabait kami mga tol. Subscribe na! Alam niyo naman mabait mga tol. Bilhan natin ng ulam ni mama mga tol. Bigla na din ang ulam. Para naman mag-subscribe naman din. At update nga pala sa aming sweldo mga tol ha. Update mo. Wala pa rin kaming natatanggap na ano pin. Ang bait mo yan Galing sa Ang bait mo yan galing sa Huwag masyadong bait na tol. Baka mag-subscribe sila tol. Delikado. kaya wala pa rin sweldo video na magaganap mga tol. Tol. At syempre mga tol, mababait naman kami mga tol. Subscribe na! Huwag masyadong mabaitan mga tol. Ay tol. Huwag masyadong baitan tol. Baka maging 1 million yan agad tol. Tol, magano ka na tol? No. Seatbelt ka na tol? Uy, seatbelt. Seatbelt tayo mga tol. Para iwas sa mga komento nyo mga tol. Alam namin na yung iba dyan ng mga solid talaga ng mga kautol. Concern yan sa mga utol nila. Di ba mga utol? Sinabi mo pa? Sabihin yung oo. Oo, sinabi mo. Mag-comment kayo ng oo yun dyan. Sa bilog. Gay. Sa bilog. Mga tol, nakagat ko na yung aking ano tol. Okay. Dandahan tol. Dandahan. Ano masabi mo dun sa kuha natin? Tol, wait. Sabi mo tol, wait. Masasabi mo yun sa pamimili natin ng kuha. Ayos na ayos tol. Ayos yun? Oo. Ano tol? Ano? Ang saya. Ang saya yun na. Ang saya na. Pero ngayon tol, ano masasabi mo ngayon tol? Nabibilhan natin si mama ng ulam. Ah, syempre. Sabi tuloy yun. Huwag naman baitan na siya tol. Bakit? Mag-subscribe ka na. Magaling kang gupal ka. Pag sobrang bait kasi mga tol, baka bukas 1 million na tayo. Paano to bibilhan natin ng ulam si mama Kaya, di natin masyadong baitan mga tol. Oo. Lagyan Para- ng konting tangina. Lagyan din natin ng kunting mura mga tol.
Kasi pag sobrang bait na natin mga tol, Yan yung bibili natin para Baka kay Mama maging- Rito. Yan yung Oh, pinakamahal. ha? Anong pinakamahal dyan? Spag pala yung pinakamahal dyan ah. Mahal pala niyan. Wag, bilhan natin ng manok. Kailangan na naman oh. Chicken Joy. Okay lang yan kung mabait tayo ngayon. Ano sa pigit? Lain. Snack ta? Banda, jali hotdog. Spag ta? Spag. Spag, og. At mga tol, may sasabihin ako sa inyo mga tol ha. Asa mong spag ana? Wala man. Mga tol, sa sobrang bait namin mga tol no, itong pera mga tol, kay mama tol. G2 o kan, tulo ka estrik. G2 ang tulo ka street. Thanks, sir. At tulo Okay. lang ka coke. 40 Nya ang G2 mis ba kay pwede 5 part tanan na spicy. Ang leg wings and ribs sa palyabog sa spicy. Leg wings, ribs. Go. Unsa man? Legs lang. Legs lang. Paa ba? Hindi na yan yung leg part eh, di paa na lang. Medyo mukal pa. Medyo mukal pa mga tol no. Natakot si ate mga tol. Bait talaga. Medyo natakot si ate mga tol. Pira ba be? Pabili natin ng ulam ni mama. Kita niyo yun mga tol. Ganun mag-order mga utol pag hindi nakaintindi. Pag hindi nakaintindi ng legs mga tol, pag di niya narinig ng mayos, Oh, hindi niya narinig eh. sabihan mo agad ng paa. Power, paa na lang. Kasi yung paa mga tol, sa Bisaya mga tol, o sa Tagalog pala, yan yung ano, Liig. legs. Liig yan. Sa English pala, ano Tagalog ng legs tol? Bad. Wa ulam. Ang Tagalog yan, wa ulam. Maulam pala Tagalog. Oh, yan kita ganun. Kaya pala pag may nakita silang ano, Oh, magandang chicks na, ano, na basta naka short lang. Wow, legs. Wow, ulam. Yung order sa loob mga tol, tumigil na. Sa sobrang ingay Ngayon, namin alam mga niyo tol. na, may natutunan na naman kayo sa mga utol. May natutunan naman kayo. Ang English, ano yung English tol? Oh, wow. English. English legs. Legs. Ang Tagalog, Bisaya. paa. Pa. Tagalog. Wow, Oh, wala. wow, ulam din, wow, ulam pala. Tangin na talaga. Abdila. Kaya na naman. Ayun na lang naman, Maligo, dating mga gawin. Gawi mga utol. Pag, Spag na naman tayo mga utol. Ambe ako sa akuan. Matagal na tayo hindi nakabalik dito eh. Pag pupunta kami ng Toledo mga utol, alam niyo na yung ending. Ano masasabi mo yun sa mga nagawa natin ngayon mga utol? walang kwenta. Pagkainan mga to, Tahimik lang. tahimik lang. ASMR to eh. So mga tol, kahit tayo mga tol. Ayun siya dyan sa mga natatakam dyan. Sa mga nasa ibang bansa na walang Jollibee. Kahit tayo mga tol. Luto lang kayo ng spag niyan. Panoorin nyo na lang yung ating upcoming video. Tuturuan ko kayo paano magluto ng spag Ayun. ala Simple Rays. Ayun. Matagal-tagal na din tayo hindi nakapag-upload no. Sinabi mo. Sarap talaga. May git isang buwan ata tol. 1 month na ba tol? O 3 weeks pa lang? Mga ganyan tol. Busy kasi sa bahay mga tol. Busy sa mga buhay-buhay ba. Kita namin sa inyo yung anong nagaganap sa mukbang pala na tol. Yung kanila tol ang kinakain natin. Salo-salo kayo mga tol.
init na pala sa mga mall ngayon tol, no? Wala nang aircon. Nung pumunta kayo, nag-grocery naman kami kanina, no? Ang init doon. Walang AC doon mga tol. Super. Super. Pag-uwiwin. Wala pang ligo ang mga utol. Ako lang pala. Ako lang yung walang ligo mga utol. Biglaan ko dito eh. Kakagising ko lang mo. Katapos kong kumain, namili kami agad. Kaya di siya yung nagbayad sa counter mga tol. Baho na yung pakpak. Sisiraan mo ako ah. Oh, ganyan tol. Mabait tayo eh. Damers. Ibang klase yung mga utol. Sabay lain diha. Dili dari kuan, dili hotdog. Yang burger mga tol. Ini yung laman mga tol. Sarap tingnan mga utol. So mga utol, ikakits na lang tayo sa bahay mga utol. Papakita pa namin sa inyo yung pinamimigay ni mama. Marami yun. Sobrang daming pumunta sa bahay kanina mga utol kahit umulan. Dahil nag-post si mama na ibibenta niya yan, wala nag-comment. Pag sabi niya, nag-post na naman siya na ibibigay, dami na nag-comment mga utol. So, alis na kami mga utol. Mag-iingat kami palagi. See you sa aming bahay. So mga tol, nandito na kami sa bahay mga tol. Naubos na pala yung pinamimigay ni mama kanina mga tol. Wala na sa tindahan. Naubos na. Napamigay niya na lahat. Hindi na namin naabutan mga tol. Binili namin Ito yung mga binili namin mga tol. Virginia hotdog, cheesy. Ayan mga binili namin mga tol. Asa tong sauce? Anong sauce? Dami tayo sauce ah. Lahat mga tol. Walang sauce. Hinabuwa na yes. Sauce dito ah. Hindi yung sauce. Ayan mga tol. Yung Para mga... sa bag. Kaso walang ground na ano. Walang- Pork or beef. Carnicorn, walang... Soda na yan. Hotdog ka sa. Walang carnicorn. Walang carnicorn doon mga tol. Diyaw na ako. So magpapaalam na kami mga tol. Salamat sa panonood. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!